So yung good morning mga kaibigan. Dito panibagong araw, panibagong hanap buhay naman tayo. Patak tayo ng ating dragon bubble wrap. Actually pangalawang ano ko na to, pangalawang latag ko na to. Ito yung huli ko sa unang latag oh. Oh. Yan. Shout out sa inyo mga kaibigan. Sa mga bagong subscriber ko pa lang dyan. Maraming salamat at natagpuan ninyo ang aking channel. Makakasa kayo sa aking balik sa inyo. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong suporta. Palagi sa akin. Sa amin ni Poging Badyaw. Patak na tayo. Oh. Isang piraso. Medyo mahina talaga ngayon kasi hindi pa dumadating yung season ng habagat. Pero malapit na. Bago magmayo, na yan. Mag-uumpisa na yung maghabagat. Diyan tayo jumajakpat. Isang araw 3,000 binta. Ngayon, 5,500 lang muna. Na yung camera ko? Natumba. 5,500 lang muna ang kita natin ngayon. Laki oh. Oh. Laki, nakadikit oh. Saka yung crop natin ngayon, ito. Halos 2 linggo na to dito sa laot. Araw-araw umi-income kaya medyo marumi na siya. Kailangan na rin itong linisin. Oh, malaki oh. Yeah. Pasisya na kayo sa video na to kasi hindi ko ma-video ng maayos. Hindi ko kasama si Badyaw, si Puging Buboy. Doon din siya sa kabilang niya. Wala talaga. Ayun. Oh. Nasa pa siya oh. Hindi pa siya nakarating sa sa pinakang bulsa. Dito pa siya sa katawan ng bubble wrap. Anong pumalag? Itong bubble wrap mga kaibigan, hindi na ito inaalis dito sa laot. Pakuha natin ito ng laman, latag uli. Kinabukasan uli natin ito babalikan. Tuwing umaga lang, mga 2 oras ka lang dito sa laot. Pag marumi na siya, mga 3 linggo na siya nakalatag dito, araw-araw pinapandaw. Pag marumi na siya, saka mo lang siya itatabi. Lilinisan. Para naman, pag marumi na kasi, wala na, hindi na pumapasok yung alimasag.
kaibigan, pauwi na tayo. Uwi na tayo mga kaibigan. Tapos na tayo maglatag at saka magbatak ng ating bubudlap. Medyo mahina talaga. Kunti lang huli natin. Pero okay na rin. So, ito yung huli natin. Oh. Ayan. Isang timpang kalimasag. Pansin na tayo. Yan. Pansin na tayo. Pauwi na tayo. Dito na nga tayo kaso medyo uulan, lalakas yata ang ulan. Ayan, oh. Maano yung silangan. Pumapatak na nga. Yun mga kaibigan, nakauwi na tayo. Galing tayo sa laot. Medyo mahina talaga ngayon mga kaibigan yung huli. Kapi tayo. Shoutout sa inyo lahat mga kaibigan at doon sa mga bago palang na subscriber. Thank you sa inyong pagsuporta sa mga solid viewers, sa mga silent viewers na mga solid. Maraming salamat sa inyong lahat. Shoutout sa inyong lahat. Medyo yung huli natin ngayon naka 3.5 3.8 kilos. Ano tayo? Okay na rin kahit mahina, oh. Kasi nakaano rin tayo, si 500, oo. Mahigit 500 pesos. Okay na rin. So yun, hanggang dito lang yung video. Maraming salamat. Thank you for watching mga kaibigan. Bye-bye.